So, ang mga ingredients natin, Beshies, sa ating Basque Burnt Cheesecake ay 1 bar of cream cheese, 2 eggs, 6 tablespoons of sugar, white sugar, 1 and 1/2 tablespoon of all-purpose flour, 125 ml of all-purpose cream, 1/2 teaspoon of vanilla, and 1/4 teaspoon of salt. Ayan. So, itong paggawa ng ating cheesecake or yung Basque Burnt Cheesecake, kahit wala kang electric mixer or electric hand mixer, pwede mo siyang gawin, Beshies. Basta meron ka lang wire whisk na matibay-tibay para sa paghalo ng ating mga ingredients. So, importante rin na soften or malambot yung ating cream cheese para mas madali mo siyang ma-mix. Yan, yung ating mga ingredients. So, first, i-mash or mimix lang natin yung ating cream cheese. Kaya importante na soften yung ating cream cheese para hindi tayo mahirapan mag-mix. And kung meron kayong mas malaking wire whisk na matibay-tibay and yung parang nagbabibrate yung pinaka para maganda yung flow ng air sa pag-mix natin. Kaya lang kasi itong malaki kong wire whisk medyo malambot to. Kaya ito na lang maliit yung ginamit ko. Mix lang natin siya hanggang sa mas soften pa siya. Then, gradually, add natin yung ating sugar. Tapos, mix lang natin siya hanggang sa mag-well incorporate yung ating sugar sa ating cream cheese. So, mga 4 batches ang gagawin natin paglagay ng ating sugar. Yan, hinuin lang natin siya ng maigi hanggang sa mag-incorporate yung sugar sa ating cream cheese. So, kahit wala kang electric mixer, basta meron kang wire whisk, makakapag-bake ka na rin ng mga cheesecake at yung mga ibang madaling haluin lang ng cake butter. Sakit nga lang sa braso, mga beshi. Pero kaya naman. Kaya magandang soften talaga yung ating cream cheese para hindi ka mahirapang mag-mix. Yung iba, ang gamit nilang sugar, yung castor sugar. Yung mas pino yon sa granulated sugar. So, mas madali siyang mamimix sa ating cream cheese. Sa point na to, medyo mabigat na yung ating mixture. Pag medyo smooth na yung ating mixture, lagay na natin yung ating eggs. So, one at a time. Mix lang natin siya uli. And yung ating last egg. Magandang fresh eggs ang lalagay natin sa ating cheesecake para masarap talaga ang kalalabasan nito. Ayan. So, pag ganito na siya, medyo liquid na, lagay na natin yung ating all-purpose cream. 125 ml ng all-purpose cream. Scrape na rin natin yung side. Ayan. Then, continue lang natin siyang haluin. Ayan, at this point, medyo liquid na yung ating cream cheese mixture. And, lalagay na rin natin yung ating salt. Itong salt, so ito yung pambalanse ng lasa ng ating cheesecake. And then, yung ating vanilla. Then, haluin lang natin siya hanggang sa mag-well incorporate ang mga ingredients natin.
Then, lalagay na natin yung ating all-purpose flour. So, at this point, magpapalit na tayo ng spatula. Kasi kailangan na natin siyang gawing cut and fold. Ayan, para hindi mag-develop yung gluten. Ayan. Cut and fold. So, itong flour, gamit lang tayo nito para mag-stabilize itong ating cake. Yan, okay na ang ating cream cheese butter. Meanwhile, kailangan muna natin i-preheat yung ating air fryer. So, 200 degrees at 10 minutes. Preheat muna tayo. Lagay na natin siya sa ating pan. So, meron ako dito. Ang gamit ko ay yung 6-inch na round pan. And then, nag-grease lang ako ng butter doon sa ating pan. At saka ko nilagay yung ating baking sheet. Ayan. So, isasali na natin yung ating cake butter. Bale, itong burnt cheesecake na to mga beshies, order nga pala to ng best friend ko. Shout out sa'yo, Sheila. Please comment down below your feedback, your honest feedback, kung masarap ang ating burnt cheesecake. Ayan. So, after 10 minutes of preheat, ready na natin i-bake yung ating burnt cheesecake. Lalagay lang natin siya sa ating air fryer. Ayan. And then, isiset uli natin yung ating air fryer. So, first time lang natin mga besh mag-bake ng burnt cheesecake dito sa air fryer. Kaya, try muna natin sa 200 degrees Celsius for 10 minutes. Ayan. So, for regular oven, ang gamit mo, i-bake mo siya ng mga nasa 350 to 400 degree Fahrenheit at 20 to 25 minutes. Ayan. So, since first time lang natin, i-bake muna natin siya ng 10 minutes sa 200 degrees Celsius. Ayan. So, after 10 minutes, ito na ang ating burnt cheesecake. Ayan. So, hindi pa siya masyadong burnt. At kung makipapansin nyo, medyo light pa lang yung pagka-burnt niya. So, ilalagay pa natin siya uli sa ating air fryer and bibake uli natin siya for another 15 minutes at 200 degrees Celsius. Ayan. Try uli natin ng 200 degrees Celsius at 15 minutes. After 10 minutes, yung 5 minutes niya, nireduce ko muna sa 180 kasi baka masyadong ma-burnt yung ating cheesecake since first time natin itong i-bake sa air fryer. Ayan. So, mukhang okay na siya. Para sa akin, okay na yung ganitong pagka-burnt ng ating cheesecake. Pero it's up to you. Kung mas gusto niyo pang burnt, mga beshies, pwedeng, huwag nyo nang i-reduce sa 180 degrees yung ating last 5 minutes ng baking time sa air fryer or dagdagan nyo pa ng baking time, ang cooking time ng ating burnt cheesecake. Ayan. Tada! Ready na ang ating burnt cheesecake. Up next is yung ating chocolate dream cake. Ito yung picture kapag na-slice yung ating burnt cheesecake, courtesy of Sheila. Thank you for the feature. Ayun lang mga beshies. Hopefully, nag-enjoy kayo sa ating vlogs for today. Please don't forget to like, share, and subscribe. See you on my next Happy Baking. Bye-bye!